Hmm? Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Mini Boodle Fight. Ayan, meron tayo dito inihaw na tilapia at inihaw na chicken wings. At meron tayong ensaladang mangga, meron tayong gulay dito, talbos ng kamote at okra. Meron tayong bagoo. At meron tayong toyo mansi. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Hayo mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantake Kapampangan. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, gusto po namin ulitin yung pag-giveaway ni Queen Natsu worth 6,000 pesos worth of Gcash. Yes. Kaya mga ka-foodies, ngayon pa lamang po ay mag-comment na po kayo. Meron pa po tayo hanggang ngayon at bukas. Ang gagawin niyo lamang po ay mag-subscribe at mag-follow po sa Facebook page po niya at mag-comment. Yes. Kaya ano pa mga ka-foodie, mag-comment na po kayo. Sayang yung 500 pesos worth of Gcash. No? Yes, kaya mga ka-foodies, manganta na. Pakain na tayo. Excited kami. Kain na tayo. Sa ano yon? Sa Sunday. Sunday na yun mga ka-foodie. December 19. December 19. Kaya mag-comment na kayo mga ka-foodies. At i-announce po natin yung mananalo sa mismong video po namin pagkatapos namin kumain. Yes. Abangan na. Ito, worth unang subo tayo. Ang dami natin pagkain ngayon. Siyempre, Mini Boodle Fight. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Mga ka-foodies, kain po tayo. Ang salada, no? Tapos, ng bagoong. Ito yung gusto ko talaga. Yan. Mamimiss nyo to mga mga kababayan natin taga ibang bansa. Sarap. Kahit ganito lang yung ulam mo. Mapaparami rice ka talaga. Gusto ko talaga itong ganito. Sa amin kasi sa amin kasi maraming mangga. Oo, nasa yan. Sa bukid. Ang sarap ng chicken wings. Kahit wala siyang kahit hindi mo na isawsaw sa toyo mansi. Siyempre tilapia, Tapos rice. Hindi makapagsalita eh. Gutom. Sarap. Sarap, nakakamiss talaga.
Okra. Sarap. Sarap. Ganito rin ba kayo? Ganito pa rin kayo ba kumain mga kaputipis? Kapag ganito yung ulam nyo, sarap. Kamatis, no? Tapos ba nilang mangga. Salt na. Ang laki pa ng tilapia, no? Bumili kami sa Guagua. Kakamiss to na hiniyaw na tilapia. Tagal na natin hindi kumakain ng hiniyaw na tilapia. And cheers. Cheers. Sarap. Siguro ito matanda na to. Bakit? Matigas? Pero masarap. Di ba yun ang gusto mo? Alam yung matanda. Maraming buto. No? Tsaka matigas na. Oo nga, di ba yun ang gusto mo nga? Oh? Hindi mo na lumalabang. Sarap. Sabi ng nagtitinda, bata pa.
Meron tayong ano dito. Extra. Sausawan. Ensalada. Yes. Gusto mo pa? Kuha ka. Lagay ko dito. Tama na. Thank you. Guys, 8 days na lang. Pasko na. Oo nga, no? Nagsimba na ba kayo? Oo. Kami, nakadalawang ano na tayo, no? Simbang gabi, no? Simbang gabi. Ay, hindi pala simbang gabi sa atin. Simbang ano yun, madaling araw. Maaga kami nagigising ni BBM. Yes. Kailangan natin tapusin yung ano, 9 days, 10 days. 9 days lang. Meron nag-comment sa atin sa Facebook. Ubusin daw natin yung pagkain natin. Oo nga, nabasa ko yun. Siyempre, yung kaya lang namin, ayun yung ubusin namin. Oo. Hindi naman namin pipilitin yung sarili namin kung hindi namin kaya. Pero mga foodies, kadalasan naman, nauubos po namin yung pagkain namin. Siyempre, pag di talaga kaya at busog na po kami, hindi na po namin mapipilit yung tiyan namin. Diba? Hindi namin pinipilit sarili namin kung ayaw namin. Kasi kami din masasaktan. Ikaw lang. Kami rin yung masasaktan. Sasaktan ka ba? Kanino? Hindi. Behave na si BBM ngayon. Good girl na siya. Nabatukan eh. Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto ng bagoong, no? Parang Ang laki ng tilapia. Sarap. masarap dito yung asang. Oh, dito siya, no? Pinakain mo yan? Kapag kasi fresh yung isda, masarap yung asang. Mahilig sa isda to eh.
Bilisan na lang natin. Ulo. Kunin mo na lang. Di po ako marunong maghimay ng ulo. Engot ako maghimay ng isda. Sarap. Konti na lang. Ay, sorry.
Ang bago. Mga kapudibis, hindi ko na maubos to. Itong chicken. Ako din may natira ako ng chicken wings. Bibigay ko kay Chichi to. Kasi kanina pa siya naghihintay sa akin. Galing manghimay ng ulo ni BBM. Hindi kasi ako marunong manghimay ng ulo. Dami kong ano. Busog ako. Thank you, Lord. Hintayin natin matapos sa pinawisan. Ano pa nito? Okay ka na? Mga foodies, may natira po kami chicken wings ni BPM. So mga foodies, ulitin ko po, Queen Natsu po, please, supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Hanggang ngayon po, ngayon at bukas pa po ang pwede makapag-comment po kayo sa kanya, ha. Pipili po siya ng 12 na katao na mananalong worth of 6,000 pesos worth of GCash. Tig for 500 peso po kada katao. Kaya ngayon pa lang po, mag-comment na po kayo sa kanya, ha? Yes. At mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya, Queen Natsu, at sa YouTube channel. Nasa description box po ang kanyang link, yung Facebook page at ang YouTube channel. Ayan. So mga foodies, kung nagustuhan niyo pong aming video, please, pakiclick ng aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at ang TikTok ni BBM. Sa susunod na lang tayo mag-shoutout mga Opo, kapudibis. sa susunod na lang po, masyado nang mahaba yung ating video. So mga foodies, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!